Hi guys! Welcome back to my channel. Ang saya-saya ko po ngayon kasi meron po akong ang tawag doon yung hindi ko in-expect. Ayan. Sobra po akong thank you and shoutout ko lang po ang nagbigay sa akin na si Kuya Michael West, si Eileen Manoso, Ate Alma Vlogs, and syempre po, mas sobra ko pong sobra po talagang pinapasalamatan ko lahat po kayo. Syempre, hindi mawawala doon si Ate Bell Vlog dahil siya po yung nag-chat sa akin kung ano po yung nangyari, kung ano po yung gagawin ko, kung ano po yung darating, kung ano po yung ganito, ganyan. Tapos wag, sobra talaga akong naiyak that time nung chinat niya ako, na sabi niya, focus ka lang, stay ka lang, ganyan, ganyan. Kasi nga, nasira yung pocket wifi ko. Ayan. At, ayun, sobra akong thank you kasi mayroon na akong tadaan. Yan. Globe at Home prepaid Wi-Fi. So guys, nagamit ko na siya kasi sobrang excited ko. So ngayon ko lang siya may unbox. Ayan. Ayan siya guys. 2 times faster, stronger, and wider signal. So guys, mayroon siyang free 10 give. Ayan. So hindi ko pa siya na re-redeem. Ayan. Tapos, sobrang thank you talaga guys. Sobrang thank you kasi, ayan. Ayan siya guys. Tadaan! Tadaan! Nung tinry ko siya guys, is 3 bar siya. So, malakas. Ayan. Malakas siya guys. Ayan siya. So, yan. Meron din siya guys, may SIM card na siya. Tapos ito, meron din siya, yan. Kompleto siya guys. So, shout out sa pinagbilhan ni Ate Bell na friend niya. Ayan. Tapos may charger siya. Ayan. Tapos, ito yung ano niya, yung Zoom. Ang tawag dito? Wala, nawawala pa yung isa. So, ito siya, guys. Ayan. Tama ba? Tama ba yung pinagaga? Ayan. Tapos, ganun lang siya. Ayan siya, guys. Sobrang thank you po, Kuya Michael West, Sisi Eileen Manoso, Ate Alma Vlogs, and Ate Bell Vlogs. Thank you so much po. Ayan. Yung wish ko na pinag-iipunan ko na wifi, ayan po, natupad na po sa pamamagitan po ng mga matulungin kong ka-team. Ayan, thank you po. Ayan. Magsha-shoutout lang po ako ng bonggang-bongga sa aming admin Rose Montecalvo ng Team Lamion. Ayan. At ang aming co-admin na si Kuya Michael V. Vlog. Ayan. Sobra akong natutuwa, sobra akong masaya kasi po marami na po ang na-monetize sa Team Lamion Solid. Marami na po, ayan, advance congratulations, Kuya Dodong Wilson TV, Kuya Ahmad Madrona, ayan po, malapit na po, and syempre, Kuya Elmer Jan, si Soon, and si Baby Lynn Ramat, and advance congratulations po sa inyo guys, and tagumpay ng isa, tagumpay ng lahat. So, what are you waiting for? Sali na sa Team Lamion Solid. Thank you guys, and thank you po sa pagtulong niyo sa akin para ma-achieve ko yung pangarap ko dito sa YT. At hindi ko siya pinangarap, hindi ko siya pinangarap talaga dati. Kasi pangarap ko lang talaga is magkaroon ng 1,000 subscriber at hindi ko alam na maaabot ko ang 4,000 watch hour na yon. So, thank you Team Lamion Solid. At sa mga naging ate at kuya ko na wala na dito sa team, thank you so much po. And I love you all. Let's spread the love, no hate. Guys, heart lang ha. Okay? Spread the love, no hate, and just love. Yan.
Bye guys! And thank you at sa lahat po ng mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, and do the subscribe na po, and please click the like button and share. Thank you! Bye!